Ngayong gabi, isang aplikante sa pagkasenador ang haharap sa matinding job interview. Ako po si Luchi Cruz-Valdes at ang aplikante sa gabing ito ay si Conrado Ding Generoso. Ipinanganak sa Pinamalayan Oriental, Mindoro noong November 26, 1960. Bit-bit ang kanyang political science degree. Nagtrabaho siya bilang reporter at kolumnista sa ilang pahayagan. Nagsilbi rin siya bilang Public Relations at Information Officer ng GSIS at PAGCOR. At noong 2017, naging Senior Technical Officer at Spokesperson ng Consultative Committee para i-review ang 1987 Constitution. Magandang gabi po sa inyo, Mr. Ding Generoso. At sa unang round po ng ating programa, kayo po ay bubunot ng tanong mula sa aming munting fishbowl. Babasahin ko po at may 1 minuto po kayo para sagutin. Sige po. Magandang gabi, Luchi, at sa lahat ng nanonood. Alright, first question. Magbigay ng 2 panukalang batas na ihahain mo sakaling ikaw ay manalo. Una, yung industrialization plan for the country. Kasi yan ang pinakamalaking problema natin. We have not industrialized. That's why we have a big problem about unemployment. Most of the things we buy are imported. No? That's why ang inflation natin is erratic, tataas, bababa, because hindi constant yung ating production. So we have to link up our agriculture also with manufacturing para hindi nabubulok yung mga pagkain natin. Nabubulok ang bigas sa warehouse, nabubulok ang gulay sa palengke. So, kung magkaroon tayo ng isang talagang maliwanag na industrialization plan, kailangan nating ilagay yan sa batas. Pangalawa, yung development ng science and technology. Kasi kailangan nating, para mag-industrialize, we need good science and technology, which we don't have. Yung DOST natin ay parang token lang yung pagde-develop ng technology sa bansa. We really have to come up with a great plan kung paano tayo mag-develop ng sariling technology at saka yung kumuha tayo ng technology sa ibang bansa. Pero malaking budget ang kailangan gugulin para sa mga ganyang ang daming plano, pera ng gobyerno, Luchi. Isipin mo halimbawa yung CCT na lang. Tansya ko mga 600 billion na nagastos dyan. Kung halimbawa yan ay ang ginawa natin ay nagpatayo tayo ng kung 600 billion ay 600 factories, 1 billion ang capitalization each. Imagine the impact of that on the economy. Imagine how many people will be able to employ. But does that mean hindi ka palo dun sa conditional cash transfer? Kasi pwede yan as a rescue measure para dun sa talagang naghihirap. But if you want long-term solution sa poverty, what we need to provide our people is employment, livelihood, economic opportunities. Yung bang makalahok sila dun sa chain of production. Saan man doon, sa raw material man, doon sa middle, o doon sa production mismo ng finished goods, finished products. Pagka gano'n ang ginawa natin, they'll have long-term employment. We don't need CCT if we have that. All right. Next question, please. All right. Sa anong Senate committee mo gustong mapabilang at bakit? Well, unang-una doon sa Senate Committee on Constitutional Amendments. Okay. Kasi ang pangunahing agenda natin is yung change to federal system. Kailangan tayo doon. Pangalawa, sa Committee on Economy, yung industry. Kasi nga, yung industrialization program, industry, at saka sa Committee on Public Information. Because I have been a journalist and a writer by profession most of my life. So, kailangan din siguro doon ng somebody who has been in media for some time, who has also gone to PR advertising. More or less, I have a holistic view of the communications world. No? I've been swinging back and forth from PR to newspaper to magazine to radio. So I'd like to be able to also do something about public information, the press, media, mass media. At ngayon, social media niya. So, mamaya, pag-usapan natin yan, kung anong iyong paninindigan dyan. Okay, next question. Alright. Isa sa mga trabaho ng isang senador ay yung tinatawag na oversight, no? Kung saan bibigyan ka ng pagkakataon, amyenda ng isang batas na sa tingin mo kailangan baguhin. Ano yon? Siguro yung ating National Disaster Risk Reduction and Management Law. Oh, bakit? In the first place, sa pangalan pa lang sa tingin ko mali. Why are we using the word disaster kaagad doon sa pangalan pa lang ng law? As if iniisip natin na may disaster kaagad.
Baka disaster management. Yeah, but then, it's, sa English language, napakahirap ng ganyan kasi you have to have a series of hyphens para maintindihan mo. Still, ang tingin ko, ang tama ay emergency management. Because what we are going to manage, to attend to is an emergency that is about to happen, which may or may not be a disaster. Okay, but beyond the nomenclature. Well, the structure itself, the structure kasi ng NDRRMC natin is ad hoc. What we need is something like the Federal Emergency Management Authority agency in the United States, which is a permanent agency which is staffed by people who are knowledgeable about rescue, who are knowledgeable about emergency situations, who are knowledgeable about handling people in terms of emergency, what to do with them, and encompassing all types of emergency situations. Ganun dapat yung approach. Hindi yung mga politiko din nandyan, si governor, si mayor. Kaya politicized ang pag-attend natin sa disaster is also politicized. Kita mo, relief goods lang, namimili pa ng kulay ng plastic na ilalagay. Tama. Okay, next question, please. Kumbinsihin mo mga botante kung bakit kanila dapat iboto? Paulit-ulit po ang ginagawa natin every 3 years. Dati every 2 years, bago nag-martial law. Boto tayo ng boto, pare-parehong mukha ang binoboto natin. Simula pa nung bata ako, natutunan ko yung politika doon sa baryo namin sa Oriental Mindoro. Pare-parehong pangalan, pare-parehong mukha hanggang ngayon. Ang tanong natin sa mga botante, sa nakaraang 50 taon, na bago po ba ang takbo ng buhay natin? Kasi pag nagpupunta ako sa mga lalawigan, yung mga iniwang kong farmers 30 years ago, ganun pa rin ang kalagayan hanggang ngayon. So kung sa tansya nyo po ay hindi na bago, baka panahon rin po na magbigay tayo ng bagong mukha, bagong sistema, at bagong pag-asa para sa ating lahat. Okay. Well, pag-uusapan pa natin yan ng mas malalim, maya-mayang konti. Unang bahagi pa lamang po yan ng ating paghilatis kay CONCOM spokesperson Conrado Ding Generoso. At sa aming pagbabalik, round 2 ng kanyang job interview. Diyan lamang po kayo. At nagbabalik po ang aplikante sa Senado at kasama pa rin po natin si dating Consultative Committee for Charter Change, Conrado Ding Generoso. Sa round 2 ng ating usapan, Ding, tatanungin na kita tungkol sa mga issue na meron kang kinalaman. Yes. Una na lang natin itong classify ka as a nuisance candidate. Ang sabi nila, wala ka naman daw means, wala kang pamamaraan para magpaguyod ng isang national campaign. So, kumbaga, hindi ka pwedeng tumakbo. Anong thoughts mo dyan? Unang-una, siguro, iba yung definition siguro ng nuisance sa law, sa election code natin, kaysa dun sa totoong definition. Kasi ang nuisance, ang definition niyan ay yung nakakainis, istorbo, di ba? Peste. Yun. Ang tanong natin, sino ba ang peste sa lipunan natin? Hindi ba yung mga dynasty na paulit-ulit, yung mga trapo na taon-taon na andyan, wala namang nagawa? Diba? Yan ang talagang peste sa bayan. Tayo, ordinary citizen, ang kino-question lang is, meron ba tayong 200 million daw, sabi ng COMELEC, para mangampanya? Iyan nga yung tinututulan natin. Yung sobra-sobrang paggaso sa eleksyon, dahil dyan nagsisimula ang corruption. Kung pagagastusin ako ng COMELEC ng 200 million, paano ko babawiin yan kung pera ko yan? Di magnanakaw ako. Hindi tayo magnanakaw eh. Tinuruan ako ng tatay ko, huwag kang magnanakaw. Hindi tayo magnanakaw. Kung iyan na ibibigay sa atin ng mga negosyante o mga drug lord o sino man, di nakakompromiso ka na. So ano bang kakayahan natin mga kampanya? Meron tayong organisasyon nationwide, meron tayong volunteers, may tutulong sa atin na hindi hihingi ng kapalit. Yun ang ating kakayahang mangampanya. Okay, ang gusto kong tanong sa iyo susunod ay ito. Ayon sa mga survey, hindi karamihan ng mga Pilipino ang sang-ayon sa federalism. Yes. Isang bagay na gusto mo itulak kung sakaling maging senador ka. Pero anong gagawin mo para kumbinsin na ang mga Pilipino na kailangan natin ng federalism? Well, matagal na kami ni CJ Puno since 2015 nag-iikot kami nationwide. At nagpapaliwanag tayo sa iba-ibang grupo, sa mga eskwelahan, sa mga magsasaka,
pinapaliwanag natin ano yung benepisyo. Kasi ang importante dito, maintindihan nila na yung federalismo ay hindi lang pagpapalit ng gobyerno, sistema ng gobyerno, kundi pagka ikaw ay nakalikha sa region ng maayos na gobyerno at makalikha ka ng ekonomiya sa region, gaganda ang buhay mo doon. Magkakaroon ka ng trabaho. Kasi uunlad yung region. Kasi ang Pilipinas ngayon, 3 regions lang ang maunlad. NCR, Calabarzon at Central Luzon. Together, the 3 regions account for 62% of the gross domestic product. Yung 38% pinaghahatian ng 14 na rehiyon. So, tig 2% lang sila doon. Anong kakainin ng mga tao doon? Papunta ng papunta tao sa Maynila. Kailangan ang development mangyari sa probinsya. At mangyayari yan pag nag-federal system tayo. Okay. Pero sabi nga nila, dead in the water na raw yung federalism na yan. Lalo na meron ng federalism version itong House of Representatives. Oo, yan nga yung malaking naging sagabal. Siyempre, inaasahan naman natin na ganyan na mangyayari sa Kongreso. Kasi tingnan naman natin ang itsura ng Kongreso natin. 70% political dynasty. Mga 80-90% dyan trapo. So ano nga asahan natin na matino? Diba? So nawala nga yung, siguro in brief, no, ano yung mga kakaibahan ng version ni CJ Puno at itong lumabas sa House of Representatives? Well, unang-una, tinanggal nila yung provision sa anti-dynasty. Yes. Tinanggal pa nila yung term limit. So ang ibig sabihin nun, only term, only dynasty. Forever. May forever sa Kongreso. Sila lang ang forever. Pangalawa, tinanggal nila yung nilagay natin na Bill of Rights, yung right sa yung socio-economic rights, saka yung environmental rights, tinanggal nila lahat yan. Yung ginawang reforma sa judiciary, pati yung pagpapalakas ng Commission on Human Rights, yung pag-elevate natin dun sa Philippine Competition Commission sa isang constitutional body, wala lahat yan. Oo. Tapos pati yung, ang ginawa naman nila dyan, hindi rin federalism. Kasi ginawa nila, yung mga probinsya mag-a-apply sa Kongreso. So, ibig sabihin nun, unitary power ang Congress. So, kumbaga, kung gusto lang nila maging federal state, yes. di ba? Parang gano'n ang mangyayari. Mag-a-apply sila. Pero sa inyo, talagang may 18, yes, no? 18 regions. At saka nakalagay din doon kung paano ang collection ng taxes at magkano ang magiging share doon sa natitirang taxes sa national government. Pero alam mo, mismong mga gabinete, o miyembro ng gabinete ng Pangulo ay hindi sang-ayon doon sa proposal ninyo, lalo na pagdating sa mga economic reforms na gusto ninyong mangyari. Yes. Paano gagawin mo dyan? Halimbawa, hindi sila kumbinsido, as tingin nila masyadong magastos ang mangyayari dito, tapos mawawalan ng revenue rin yung national government. No? Hindi kasi nila binasa muna. Unang-una, hindi naman, makakatipid pa nga tayo. Kasi yung national government agencies na nasa probinsya ay gradually i-phase out at malilipat yung trabaho nila sa regional government. So wala ka namang additional gastos. So wala silang gastos. Liliit nga ang gastos ng national government. Pangalawa, wala namang epekto sa tax collection kasi pareho pa rin naman yung tax na kukolektahin. Wala naman tayong binawas na tax eh. Ang ginawa lang natin yung distribution nung kukolektahin at saka yung power to collect. At 50-50 na, di ba? Sabi doon sa top 4 lang yan. No? Yung apat na yung income tax, VAT, excise tax at customs. Hati ang national at saka yung regions. Ang regions divided equally among them yung 50%. Bakit naman gano'n ang ginawa natin? Actually, pag kinumpute mo yan, yung total na mapupunta sa region is the same amount na ginagastos ng national government sa regions ngayon. 1/3 of the national budget. Kaya lang, ang inilipat natin yung control. So kaya siguro tumututol yung mga economic managers dahil mawawala sa kanilang control ng pera. Imbes na hawak ni Secretary of Budget, ni Secretary of Finance, ni Secretary of DPWH, etc. yung pera, tanggal sa kanilang control ang decision making kung paano iba-budget, saan gagamitin yung pera, mapupunta sa regional government. So ayaw nilang pakawalan yung control nila sa about 1.3, 1.4 trillion of money. Okay. Ngayon ang tanong, no, bakit parang hindi kayo sinuportahan ng Pangulo dyan? Tingin namin suportado ng Pangulo kasi siya nga nag-convene eh. Well, pero parang hindi namin nakikita na yung version nyo ang tinutulak din niya. Well,
Inaasahan sana natin na isasubmit yan noong SONA pero hindi nangyari. Kasi nagkaroon nga ng kudeta sa House, no, nagkagulo. So baka naisip ng Presidente, mukhang tagilid ang laban dito sa Kongreso na to. Besides, mahirap kuhanin yung 18 votes. So sabi he's niya, waiting for the 18th yes, Congress. baka nasa isip niya, pagdating ng 18th, mangangampanya ako sa mga kandidato ko na pro-federalism, saka ako isasubmit sa Kongreso. Ikaw ba, umaasang mangyayari yan? Well, kaya nga ako tumakbo, kami yung grupo namin, kasi gusto namin gawing issue ngayong eleksyon, yung federalism. Ang iboto lang ng mga tao, yung pabor sa pagbabago. Yan, pag ayaw, di wag niyong iboto. Okay. Ngayon, ano naman ang masasabi mo dito sa estado ngayon ng media at journalismo? Sabi mo, gusto mong gawing platform yan, no? Yes. Ngayon, although malalim ang karanasan mo sa media, alam naman natin ang sikat ngayon, social media din, Yes, no? Nandun ngayon lahat, hindi lang mga journalist. Lahat Saka nga, anybody can be a journalist. Giorno na, oo. So, anong binabalak mong gawin kung ikaw ay maboto sa senador? Anong balak mo para kailangan ba i-regulate yan? Kung may paraan man, i-regulate Mahirap yan? i-regulate. Siguro ang magagawa natin ay una ay maggawa tayo ng isang batas na merong responsibility and accountability yung mga nasa social media. Naku, ay mga individuals yan, ha? Yes, but ang kulang natin yung papaano mo ba i-exercise yung iyong karapatan sa pamamahayag. Kasi maraming iba rin na nagiging licentious sa kanilang mga pahayag. Well, it's a freedom issue nga, eh, no? Oo nga, Parang gano'n na nangyayari. Everybody seems free to just say whatever they want. Whatever they want. Yes. But we all know that freedom also comes with responsibility and accountability. Kasi pagka in-exercise mo yung freedom mo, may kaugnay na responsibilidad dyan eh. Hindi naman pwedeng banat ka lang ng banat. I mean, we were trained na gano'n, di ba? Kailangan meron kang basihan, kailangan factual ka. No? At kung magkamali ka man, ay dapat alam mo kung paano i-correct yung pagkakamali mo. Correct, yeah. When you don't do that, talagang may problema ka sa pag-exercise mo ng iyong freedom of expression. Well, ang nangyayari nga ngayon, cyber libel ang nagiging panakot. Yes, no? Sabi nga nila, yun ang nagsasuppress. At mas mataas pa ang parusa, no, pag cyber libel. So, anong katayuan mo dyan? Well, alam naman natin, alam natin na bilang reporter, bilang miyembro ng media, talagang everyday we face the risk of being sued for libel. It's a reality. It's a reality that we have to face. Yes. And we should take it as a medal. Sabi nga nung isang mga editor, yung mga old editors ba natin nung araw, sabi, alam mo Ding, nung bago akong reporter, pag ikaw ay hindi na-demanda ng libel sa Pilipinas, hindi ka totoong reporter. Wala nagbabasa sa'yo. Yes, it's a feather on your cap na ma-demanda ka ng libel eh. It's a risk that we must face. But then siguro ang isang tingnan natin. It's a crime, no? Yes. At yun ang isa sigurong pag-aralan is, dapat ba na ang libel ay crime o pwedeng civil lang ang kaso? Ibig sabihin, wala kang criminal liability kung naka-libel ka ng tao. Hindi kayo kukulong. Hindi kayo kukulong, no? Pero pwede kang i-demanda at hingan ka ng danyos. Doon ka babawian, doon sa danyos. No? So, anong paninindigan mo dyan? Tulak mo ba yan? Yes, matagal na rin namin pinag-uusapan yan when I was director of the National Press Club na isulong yung yung decriminalization of libel. Tagal na yan matagal na yan pero hindi nababago yung penal code. But then kailangan mo naman diyan may kaakibat ka na yung paano mo i-exercise responsibly yung iyong freedom to write and to express yourself. Your thoughts on what's happening now, halimbawa sa Rappler with Maria Ressa, no, na naaresto for precisely that, no? For libel. Siguro ang tingnan natin doon is ano ba yung merits ng case. No? Kasi libel yung case hindi naman yan yung halimbawa ay may sinulat ka na kontra sa gobyerno tapos inaresto ka nung panahon ng martial law, ganun tayo, no? Yung kaso ay nag-stem from an individual who filed a libel case. So ang tingnan siguro ng mga kababayan natin, pati yung members sa media, ano ba yung basihan ng kaso? Meron ba? At tama ba yung naging desisyon ng DOJ o ng NBI na i-file yung kaso sa court? So we look at the merits of the case. Not
so much as it is a threat to press freedom kasi talagang recourse ng any citizen yung mag-file ng libel eh. Ngayon kung halimbawa yan hindi naman libel yung kundi nagsulat ka lang ng something against the government or against a public official tapos ikaw ay pinaaresto, that is very clearly a violation of press freedom yung mga ganong instances. No? Di ba naalala natin nung panahon ni Cory, dinimanda nga ni Cory si Louis Beltran ng libel, di ba? Even the president can sue. At yung kaso na yan, nagtagal yan. I just don't know kung nakwit naman si nakwit naman si Louis. Yes, I think nakamatayan yung kaso. Kaya the court dismissed eventually the case kasi nga nawala na si Ka Louie. All right. Hindi pa po tapos ang job interview ni Ding Generoso at sa aming pagbabalik final round na po tayo, ito po ang aplikante sa Senado. At nagbabalik po ang aplikante sa Senado at kasama pa rin po natin si dating CONCOM spokesperson Conrado Ding Generoso. Sa huling bahagi ng aming tanungan, may 10 tanong kami na dapat sagutin mo sa loob lamang ng 2 minuto. So dapat isang may salita o maikling pangungusap. Unang tanong, ano sa tingin mo ang best qualification para maging senador? Pagmamahal sa bayan. Para sa iyo, sino ang best president ng Pilipinas? Wala eh. Mataas yung criteria ko. Okay. Worst. Worst. Worst president? President. Sino ba? I don't know. I think they are all, they have their own shortcomings. Sino sa mga kandidato sa Senado ang tingin mo hindi dapat manalo? Lahat siguro ng kontra sa federalism, ayaw ko manalo. Okay. Okay, one word to describe House Speaker Gloria Arroyo. She knows how to use power. If you're a journalist today, sino ang gusto mong interviewin at ano ang pinakapasabog na tanong mo sa kanya? Maybe Donald Trump. At ano ang pasabog na tanong? How will you build your wall without congressional budget? Okay. As a former PR and advertising practitioner, anong masasabi mo sa performance ng communications team ng Pangulo? Naku, magagalit sa akin yung isang sekretary dyan. Si Martin. No. But ito lang, I think ang importante sa mga communicators ni Presidente, lalo sa spokesperson, is do not try to explain the President. Just provide context kung saan ang gagaling ang sinasabi niya. Yan, nabigyan ng advice. Okay, complete the sentence. Ang mainstream media ay? Kailangang panatilihing malaya. Okay. Totoo kaya o fake news na may EJK sa war on drugs ni Pangulong Duterte? Mahaba sagot ko dyan eh. Kasi walang EJK because we do not have judicial killing, which is death penalty. We cannot have extrajudicial, state-sanctioned killing. So we can call it by any other name but not EJK. Parang sa eskwela, kung walang curriculum, walang extracurricular activity. Lahat ay non-curricular activity. Alright, maraming salamat sa iyo. Thank Ding you, Generoso, God bless you. Hindi po biro ang trabahong kanilang ina-applyan dahil sa kanilang kamay nakasalalay ang kapakanan ng bayan. Samahan niyo po akong kilalanin ang bawat aplikante sa Senado dahil bilang Pilipino, tungkulin nating alamin ang karapat-dapat iboto. Ako po si Luchi Cruz-Valdes. Magandang gabi sa inyong lahat.